Pero ayokong matuto kayo mag-git sa akin and then bigla may magsasabi sa'yo na, hoy, mali yan, kailangan imperative, no? So kunyari, may project ka or assignment, siguro umabot ka na ng 1,000 lines or malaki na siya. Tendency is gumagawa tayo ng backups natin or version natin siya. Kasi kung nagkamali tayo, patay, no? Kasi contaminated yung buong project natin. Medyo mahirap hanapin kung ano talaga yung error tapos magkakagulo-gulo na. So gusto natin may parang fallback plan tayo, may plan B tayo, di ba? Yung pinaka-obvious way na ginagawa natin, for example, is may mga folders tayo tapos kinaka-copy-paste na lang natin. Like, I think lahat tayo ginawa na natin to. No? May final, ganyan. Kung masipag ka, ninanumber mo na lang yun, parang version 1, version 2. Well, this comes with a lot of problems, no? I'll name a few. So una, space. For example, 1 gigabyte yung project mo. Every copy you're making, that's another gigabyte. Pangalawa, big changes lang yung tinatrack mo per version. Na kung yari yung difference between netong final tsaka ng final, marami na nangyari. So kung nagka-problema ka sa final, then bumalik ka kay final, maraming mawawala. You cannot track smaller changes. Although you could. No? Pwedeng every maliit na change ginagawan mo ng kopya. Pero yun nga, space yung problema, 'di ba, sa una. Then lastly, yung collaboration. For example, magka-group kayo sa isang project, no? Mahirap siya ipasa-pasa. No, yung division of work mahirap, pag-upload, download ng files, stuff like that. You have to manage on your own. Di ko alam kung paano yung gagawin. Like, may Google Drive folder ba kayo or whatever. Pero collaboration is difficult. Not only that, yung code natin, it's naturally interdependent. So, kunyari may kagrupo ako. Gumagawa kami ng website, gumagawa kami ng social network. Siya bahala sa profile, ako bahala sa login, ganyan. Medyo may pagka-connection yung dalawa. So, mahirap i-divide yung work. No, mahirap i-divide and then mahirap din i-combine later on kapag sama-sama na. So, yun yung mga problems natin, no? To solve this, we actually have software to manage yung versioning. Yung mga tawag sa kanila is version control or in other cases, tawag sa kanila is source control management. Yung pinakagamit worldwide na SCM is Git and yun yung ituturo ko sa inyo ngayon. Ginawa siya ni Linus Torvalds noong 2005 para sa code ng Linux. And if nakita nyo na yun, yung Linux kernel, you'll see it's a very, very big collaborative project. So yun, Git is made una to save space. Okay? Diba yung problema natin kanina? Ginagawa ng Git, tinatrack na lang niya yung mga changes instead of making a big copy of the project every time you're tracking the change. Pangalawang problem na sinusolve niya is collaboration. Yun nga, it makes coding together way easier kaysa sa kung ano man yung ginagawa niyang Google Drive or whatever. So let's get started, no? So I'll show you real quick paano siya install. Ito yung website. Lilink ko sa description, gitscm.com. Tapos may download button here. Nakiklik mo lang and then the-download na installer for you. If you're on Linux, chances are naka-built in na yung Git sa distribution mo so you don't have to go through this pa. So after that's done downloading, buksan natin installer. Then most of these next mo lang. So yan, next. Ito Nano yung gamit ko. Next lang yan. Itong third party recommended, next. OpenSSL, next. Check out Windows style, commit Unix style, next. MinTTY, default. Sige, itong new. Mga default stuff lang. Okay? Then you could click install and be done with it. So now you have Git installed. Git bash for Windows comes with Git when you install it, no? So if you haven't watched yung terminal video ko, I highly recommend panoorin nyo muna yun because I will be skipping most of the terminal fundamentals in this video. I'll be assuming na alam nyo nang gamitin yun. Okay, so I think it's natural na lahat ng projects natin isang folder lang sila. To get started with Git, we have to tell it na, okay Git, pwedeng itong folder na to i-manage mo para sa akin. So kapag minamanage ng Git yung isang folder, tawag natin doon is isa siyang Git repository or Git repo. No, paano natin simulan yun? So buksan ko yung Git bash here.
if you're fluent in the terminal, make sure your working directory is within the folder you're working on. So ito, sample folder ko lang siya. May isang HTML na we're gonna work with. Ganito yung itsura ng HTML. Very simple. So, una kong gagawin, buksan ko lang yung VS Code sa kanya. So you could see, ito yung code natin, zoom in ko na. No, ito yung page natin kanina. So, simulan natin kay Git. Bali yung command natin is initialize a repository. So, git init, init, initialize. Okay, within the working directory of your project. Sasabihin niya, initialized empty git repository, ganyan-ganyan. Okay? Tapos you'd see may magpa-pop up na folder na .git and dyan sinastore ni Git yung files niya to help with yung versioning mo. Okay? So before I go any further, recommend ko agad itong site na to, learngitbranching.js.org. Okay? Lahat ng mga tinuturuan ko mag-Git, rin-recommend ko lagi itong site na to for practice and for visualization. So, may papakita ko animations dito to visualize ko ano nangyayari currently sa repository natin. Okay? Again, I will link this in the description below for you to try. So, dito sa old system natin of versioning, yung pinaka-unit natin yung isang folder, di ba? Na parang, ito yung parang building block natin. So, sa Git, yung ganyan niya, tinatawag natin na commit. Bale, yung commit, isa siyang frozen in time snapshot ng mga files natin sa folder. Not necessarily the whole project, pero yung mga files na nasa loob. Okay? Kahit isang file yan, dalawang file, or lahat ng files. Let's make our first commit. Bale, may dalawang steps sa pag-commit sa Git. Okay? Yung una, yung first step, is yung staging. Yung staging, pwede natin siyang i-treat na parang grocery basket, no? Kunyari nag-grocery tayo, pipiliin natin yung mga gusto nating items and then magbabayad na tayo, okay? So, ganun yung staging, pinipili natin yung mga files na gusto natin i-track sa isang commit. Yun yung purpose nun. Kasi there are times na ayaw mo i-track lahat, okay? Na parang dalawang files lang yung gusto mo i-commit. So, para doon yung staging. So, for now, very simple example, isa lang naman yung file natin, index.html. Tuturo ko sa inyo isang command, git status, no? Git status na ganyan. And then makikita ninyo no commits yet, no? Tapos meron tayong untracked files, no? Git add file, sinasabi dito, to include in what will be committed, no? Git add file, sasama natin sa staging. Okay? So okay, git add index.html, no? Walang output, pero kapag tinry natin si git status ulit, you'll see na nag-iba na siya, na may track na siya na file, no, index.html. Again, no commits yet, tapos on branch master. Don't worry about this, I'll talk about this sa next video. Okay? What if gusto ko siya alisin? So sinasabi dito, yan na yung command, no? Git rm for remove, tapos cached, and then yung index.html. Okay? Then, pag chinek ko yung git status ulit, back to the first situation tayo. Okay? So, what if marami tayong files? No? Kunyari, meron tayong index.html, no? Tapos, meron tayong login.html, tapos meron tayong 100 other files. So, medyo nakaka-inis yun. Well, hindi lang naman puro files yung pwede mo i-add. Pwede ka mag-add ng folders. So kung may malaking folder dyan, pwedeng yung name na lang ng folder yung ilagay mo dyan. Pero, yung current directory natin is also a folder, no? And if you're familiar with terminal stuff, to reference or para gamitin yung current folder natin is yung dot yung ilagay natin. Okay, dot, tapos enter, and then lahat ng within our folder masasama dito sa staging natin. Okay, so pakita ko sa inyo yung status, ayan. And then, pwede na tayo mag-commit. So, if you could guess, yung command for commit is git commit. So, press enter, and then lalabas yung nano, yung text editor natin. Kumbaga, notepad ito sa loob ng git bash. Okay? So, yung ilalagay natin is yung commit message. Usually, yung commit message, lalagay mo dito kung ano yung main na nangyari, and then lalagay mo sa baba
yung mga extra description, no? Kasi ito yung nakikita and yung mga to hindi na masyado nakikita yan. No? So if you have anything extra to say, lalagay mo sa baba yan. Pero dahil ito yung first commit natin, by convention, sinasabi natin is initial commit. Okay? So, alisin ko to. Initial commit. And then para maalis tayo dito and then ma-save natin siya, Control X tapos Y and then enter, no? Huwag natin i-change yung file name. So yun, natapos na yung commit. Ito yung sinasabi niya, initial commit. So one file changed, yung index.html. 12 insertions, may 12 lines na dinagdag. So tama nga, 12 lines yung code. And then kung ano nangyari, yan, create index.html. Okay, so yun yung first commit natin. Kung titignan natin siya visually, ganito yung itsura, no? Yung C1, nagpo-point siya dun sa C0, no? So yung C1 yung initial commit natin and C0 is some root commit or whatever. Okay? So mapapansin ninyo yung arrows, bakit parang baliktad, no? Bakit nagpo-point tayo pabalik? Kasi ginagawa ng isang commit, parang nag-a-add siya ng changes natin, no? So, in this case, yung changes natin, nag-add tayo ng 12 lines of code kay index.html. Kay C0. Yung C0, wala pang laman yun eh. So, kung may time machine tayo, let's say, and then bumalik tayo kay C0, no, nung wala pang laman yung repository natin, and then replay natin yung nangyari dun sa C1, sa initial commit, may bago tayong file na index.html, and then, ito yung laman. So, yun yung reason bakit pabaliktad yung arrows sa mga visualization natin. So, ganun, gumawa ng commit. Okay? So, magdagdag tayo ng extra stuff sa HTML natin. No? Kunyari, H1, tapos, hello. This is a second message. No? Kunyari, ganyan. And then, kung naka-VS Code ka, may magandang indicator here na sinasabi, uy, may dinagdag kang bagong lines. Kung check natin kay git status, no? Sinasabi niya ngayon, meron tayong modified na index.html. So, naiintindihan ni Git na may pinalitan tayong file, no? And on top of that, naiintindihan niya na lines 11 to 13 yung dinagdag natin sa kanya. Okay? So, to show you na gumagana yun, ito, hello, this is a second message. So, i-commit natin siya, no? Sabihin natin, ready na tayong mag-track ng change. So sabihin ko lang ngayon, it's good practice to have maraming maliliit na commits over sa konti pero malalaking commits. Bakit? Kasi kung meron kang konti na malalaking commits, parang walang pinagkaiba dun sa ginawa natin dito. 'Di ba? Kasi may mga big changes tayo between versions, no? Mahirap natin balikan yung backup, maraming mawawala. Mahirap makita kung saan yung error, stuff like that. So commit tayo ngayon. No, git add. Then, tinatamad na ako, so ganyan na lang. Then, git commit. So, before ko i-enter to, sabihin natin, ayokong buksan yung nano. No? Kasi hindi naman ganun karami yung isusulat ko sa commit. So, git-m, no, for message, and then, in quotation marks kung ano yung message na gusto mong ilagay. You have to be as descriptive as possible, no? Hindi yung, did something, no? Kasi mahirapan tayo makita at first glance kung ano nangyari talaga dun sa commit na yun. Okay? So, sasabihin mo niyan, okay, added second message. No? Okay yan. Okay, walang problema sa message na yan. Pero sasabihin ko na ngayon na industry standard yung imperative form dapat yung message mo. Na yung past tense medyo frowned upon siya sa industry. Ako personally, wala akong problema kung ganito ka gumawa ng commit messages. Pero ayokong matuto kayo mag-git sa akin and then bigla may magsasabi sa'yo na, hoy, mali yan, kailangan imperative, no? Honestly, wala naman mali dito kasi alam mo naman kung ano nangyari. Importante lang naman is descriptive yung message mo, no? So imperative sa Tagalog, nag-uutos. So parang nag-uutos tayo, so add second message, no? So, magdagdag ng second message. So, yun yung industry standard. Ako personally, I don't care. If you work with me, tapos hindi imperative yung messages mo, wala naman problema.
Pero if you go outside to the industry, no, to corporate work or whatever, medyo importante na imperative yung form. Okay? So, commit. So, nadagdagan yung commit natin, ganito na yung itsura ng repository natin. May C2 na tayo, nagpo-point back kay C1. No? Yung C2 being yung add second message na commit. So, magdagdag pa tayong changes, no? So, nag-download ako ng picture, manok.jpg. Ganito yung itsura. No? Manok.jpg. Then, buksan natin to, refresh. Ayan. Okay? So, yung git, hindi lang code yung kaya niyang i-commit. Kahit ibang files din, makukommit niya rin. So, git add, ganyan, git commit m, add manok.jpg. No? So, may tatlo na tayong commit, no? C1, C2, C3, initial commit, add second message, add manok.jpg. Okay, so paano natin titignan ulit yung mga commits natin? Okay? Paano natin tignan yung mga past commits? Yung command doon is git log. Then makikita natin dito yung tatlong commits. So, tignan natin yung parts ng commit, no? Yung author, ito, kung bagong setup yung git, kailangan mo pang i-setup to. Date, no? Tapos yung commit hash, no? Ito yung unique identifier ng commit mo. Tapos ito, head master sinasabi, 'di ba? Master yung current branch. Master yung branch, no? Sabi ko nga later on, explain ko kung ano meaning nito. So ano tong head? Importante yung head, actually. So imagine natin, time traveler tayo, tapos ito yung parang machine natin or whatever. Ito yung time machine natin. So, sinasabi niya currently, nandito tayo, no? Kasi yung head nandyan. So, actually, pwede tayo sumakay dun sa time machine na yun and then balikan yung mga past commits natin. So, before that, I'll show you saglit kung ano itsura ng isang malaking Git repository and paano kayo mag-git log doon saglit. Okay? So, ito medyo malaki-laking project ko na throughout a few months, a year ago, I think. So, git log and then scrolling to, no? So, pwede kang gumamit ng up or down keys. Mas-scroll mo siya and then para umalis is Q. So, makita mo medyo hassle yan, lalo na kunyari marami ka ng commits, no? So, press natin yung Q para umalis. So, may isang flag dyan, one line yata. Yan. Na isang line, isang commit. Ito yung hash, tapos ito yung name. Yun lang naman yung importante sa atin, no? So, yan, makikita natin yung mga commits and then we could scroll down, isang line, isang commit. Marami. Okay? So, alis na tayo, balik tayo sa project natin. So, di ba kanina sabi ko, pwede tayo sumakay sa time machine natin and then balikan natin yung mga past commits. So, gawin natin yun ngayon. Again, pakita ko lang yung mga commits natin. Itong tatlo pa lang naman. So, para gawin natin yun, tinitignan natin siya, no? Chine-check out natin siya. No? So, yun exactly yung command, check out. So, kuha tayo, kunyari, balikan natin tong si initial commit. No? So, git checkout and then kung ano man yung hash. No? Kaya ba to? I-autocomplete? Hindi. So, yan. Enter. And then, nag-iba na tong master, no? Naging yung name na ng commit. And then, mapapansin natin yung manok JPEG na wala. No? And then, yung stuff natin bumalik sa dati. No, so parang time machine nga na binalikan natin siya. So kung makita natin animation natin, yung head bumalik kay C1. Okay, bumalik siya kay C1. Tapos ganito na itsura yung webpage natin. So kung re-refresh ko yan, ganyan siya back to dati. Okay? So ganun, para ma-check out natin siya. Fair warning lang, medyo tricky mag-commit. No? Kunyari may ginawa kang changes dito tapos may in-add ka. Medyo tricky yun. Okay? So, para bumalik tayo sa latest commit, git checkout and then yung name ng branch, no, master. So, ayun, nandiyan na si manok JPEG and then kapag nire-refresh natin yung page, ayun na tayo. Okay? So, diba, sabi ko sa inyo kanina kapag bumalik tayo in time and then re-replay natin yung changes, makakaabot tayo sa current version natin. No, kaya pabalik yung arrows. Well, the thing is, per commit, kumbaga parang operation yan, no? Parang math. No, kunyari number natin ngayon
27. Sa isang commit, nag-plus 5 tayo. Sa other commit, nag-minus 4. So, ganyan din yung mga commit sa Git. Nagdagdag tayo ng lines and then nagbawas tayo ng lines. No? Ganyan minamanage ni Git yung project natin. Okay? So, kunyari gusto kong i-undo itong manok.jpg or gusto ko i-undo itong second message, pwede natin kunan yung opposite nung commit na yon, no? And then, i-commit natin siya, no? Okay, so kunyari itong manok.jpg, gusto natin i-revert yan. Instead of ginagawa kasi ng iba, alisin ko to, no? And then, git commit. Tapos sabihin natin, remove manok.jpg. Pwede na lang natin gawin is i-revert natin siya, no? Bale, gagawin niya, i-reverse niya to, no? Instead of tayo mamano-mano pa natin alisin. Para magawa natin yun, git revert, and then yung name ng commit, ito, no? Itong E71. Paste. And then, may lalabas na, message. Sige, okay lang yan, no? Kita natin na wala yung manok.jpg, okay? Tapos may nadagdag na bagong commit niyan na nagpo-point kay C3. No, yun yung ginagawa ng revert is gagawa siya ng bagong commit na exactly the opposite ng ginawa nito tapos ko-commit niya. Yun yung ginagawa ng git revert. So may isa ding command, i-search nyo na lang online kung paano gumagana, git reset. Okay? Ginagawa ng git reset is nagdi-delete siya ng commit. Parang walang nangyari. This is considered usually bad practice, no? Kasi parang historical revisionism yun eh. Hindi lang yun, medyo magkaka-trouble ka later on kung magko-collaborate ka sa iba kasi bigla may commit na nawawala and then hindi match yung mga repositories ninyo. So yun, it's usually bad practice na mag-reset ka ng commit. So kung kaya, mag-revert ka ng commit and then yung git reset siguro gamitin nyo lang kung nagkamali kayo sa commit or whatever. So yun, that's all for this video. Again, I recommend going to learngitbranching.js.org to practice your git commands. Ito yung part 1 of 3 parts. Yung second part, I'll talk about git branching. Yung third part, I'll talk about remote repositories and GitHub. Okay? Again, all the links that I used for this video, ilalagay ko sila sa description. If you have any questions or concerns, leave them in the comment section below or join our Discord server. Link is in the description below. If you like this, please leave a thumbs up and subscribe. And I hope I'll see you again sa part 2. Thank you.